recording. Diretso lang. Ha? Diretso lang. May daan na ano. Shortcut. Dalawa ka dyan. Dito? Daan dyan. Tumbok niyang dyan si Katila. Ayun. Oh, bagong daan ah. Buwan po mo na doon natin. Direkto pala dyan palagi abong mo. Ito ah. Dali-dali na. Arari ka na. Ano bilhin niya? Slow po may daan kasi. May shortcut. Eh, dalan pero nadala na yung mga ito, abi na to. Nadala na din. Ito yung private. Yan side ka mag-dyan. Right side. Gawa ito mo dyan. Okay. Naman. Ito. Eh, ito. Ganda na. Ha? Ito. Ganda na. Ano yun? Malapit dyan. Ayan, ang ganda. Ang kulay niya. Agad manad? Kulay bike? Ang ganda sa puno yun. Yung puno na sira? May amagaan niya, Kyo? May
Benar. Ni wala. Ay baka na ayaw amanay. Amanay. Sampot. Hindi maawang amaw. Mawang yan. Maawang. Turun ng mga may. Balag lang tiya. Balag ya doy. Marakat. Pigarang ka ba sa nakakikingga? Hindi sa itardad na ni. Balag lang. Ni wala yung papalagi abong. Hindi wala kapit bahay mo dyan. Patay ka ba sila itang may dyan? Mama Mama Bini. Mama Pili. Dupay mo tan. Atan so alagran ko nila ako da. Dupay. Marakat dyan, may palagi abong doy. Marakat sa palagi abong dyan. Hindi, wala mo sa abong di ba na malapod. Gapay mo kunto. Ano? Wala pa sa MIS. Ya? Agad sa'yo na eh? Ha? Di na kayo? Ya. Malapot sa'yo agad ya. Dari so. Upa il, paliter il. Buwanin na yun. Ha? Sa pa yung gula niya. Paano kayo ba? Tani, kinatataniman din mo isa eh. Guwapo las eh. Ay, so papatanaman ng tiyan niya si balot. Ayan, doon kaya, gamad sampot. Mas balag din pagdaling na. Ito mo yung dalan mo. Hindi. Nanay Bihing o Nanay Yakin? Mama Bini. Doon si Mama Bini. Mas doble dyan eh. Ang trip din. Guwapo. Ayan, natandaan ko rin sa ama na magawa ni Sarah. Dalusan ni di ama. Dali ng Mama Bini. Ang salang naman sa mga gano'n. Starting. Pigara ni Hector sa. Labong lang yung meeting. Pero kung nakakadance sa iyo. Ang dabal. Ako ni nasa lilimatan dito sa Puto.